Guys, ito ngayon, maglalaro kami ng challenge. Ang tawag sa challenge namin ngayon ay Tanggal Bilog Challenge. Kasi maglalaro yung dalawang grupo, isa-isa yung players dito sa loob, tapos magtutulakan sila kung sinong matanggal, yun yung talo. Pag matalo na lahat, may challenge kami para sa kanila kung sino matalo. Kaya ko sa inyo ay yung Group A. Ang group B naman, ipapakilala ko sa inyo. So guys, umpisa na natin laban. Round 1. Fight! 1, 2, 3. Sige. Go! Okay, talo! You win. 1 point. Go! Round 2. Fight! You win. Round 3. Fight! Go! You win. 3, 2, 1. Round 4. Fight! Go! You win. Round 5. Fight! You win. Round 6. Fight! Go! Go! You win. Round 7. Fight! You win. Round 8. Fight! You win. Round 9. Fight! You win. Wala na, sinig lang ako. Wala na, sinig lang ako. Okay, final round. Final na eh. Hoy! Final fight! Final round. Fight! Hinre!
man. Yo, guys. Panalo kami. Enjoy. Tanggapan na yung tatanggapin namin yung tatalo namin. So ngayon, natalo sila. Ay, bubuhatin nila kami. Simula doon hanggang dito. So guys, let's do it! Let's do it! Yo, shout out ngayon pala an Kogon Elementary School batch 2007-2008. Yo, shout out kan Ralph Christian Delfin, Dean Salipuran, Kenneth Pacheco, Maricel Aguado, Karen Managasi. Ay yung atanan nga akong mga classmate, mga barkada. Keep safe always. Pray for God every day. Yo, shout out mga Merante family, Tanyula family, na ako ng mga sangkay na ato Manila at nagkakapaturan na ato Dubai. Shout out tayo na tanan. Shout out ka natin Nenet, shout out ka natin Diniden, shout out na ako na sad boy, pero cute lagi ha. Yo, shout out kan Judy Rick Duino. Tangin na pre, ingat ka dyan ha, makakamatukang. Tapos shout out din kay Richel Portaliano from Haro Leyte. Keep safe baby. Shout out kan Charlie Parado Gargara. Sana matuloy natin ulo. Time. Yo, shout out to all my brothers and sis, especially to my chapter. Ako kong chapter na mga salamatan mga. Yo, shout out kan mama na yung papa. Stay strong. Yo, shout out dito ako mga kaganakan na nanay tatay, shout out tayo. Anak ko mga kabugtuan, shout out to all my brothers and sisters, to my parents, shout out tayo. Yo, shoutout Giap sa family ko. I love you all.